Magandang araw po, pakita ko po sa inyo kung paano ko ginawa yung maliit na sound box ko. Eh ang size kasi nito eh, ano lang, ah uh, ang speaker size nito na solo ay nasa 6.5 inch lang. So maliit lang talaga siya, pang ano lang, pang kwarto. So ang ginamit ko na materials dito ay ang MDF, hindi plywood. Yung ibig sabihin ng MDF is uh, medium density fiber MDF so engineered na to na board so parang mga balilit o mga fiber na lang ng kahoy kinompresya tapos may glue kaya tinawag siya na MDF napakaganda tong gamitin niya pero Uh, ano lang kasi itong uh, mahirap mabasa itong ano <coughs> itong MDF dahil ano eh, para siyang uh, tawag nun dati yung mga lawanit pero maayos naman uh, kailangan ingatan lang hindi naman talaga to ano waterproof ang kahoy kahit uh, plywood gagamitin natin eh, ingatan pa rin natin na may protection sa tubig kaya minabuti ko 'to na MDF yung ginamit ko. At saka itong ginawa ko dito, yung kailangan natin na bubutasan yung ano, bubutasan yung board natin kahit iscro is yung gagamitin natin. Kailangan natin yung tinatawag diyan ay pilot hole. So kailangan na may butas siya para doon uh, dumaan yung uh, ipin ng iscro is tapos uh, para bumaon yung ano bumaon yung head ng screw natin may ano siya tinatawag siya na countersink para yung head ng screw natin ay hindi lalagpas doon sa surface ng board natin At saka napakaganda e, ito lang kasi isa lang yung ginamit ko na ano drill kaya papalit-palit ako halimbawa magbutas ako yun tanggalin ko yung bit sa ano pambutas tapos pag mag-scroll tatanggalin natin yung ano tatanggalin natin yung uh, scroll natin para papalitan naman natin ng scroll bit ang ginawa ko na ginamitang uh, ginamitan ko ng pako para may edge siya so may linya siya para doon eh, parang jig siya yun ang ginamit ko na jig eh, pako lang tapos yun saglit lang to natapos ko pag uh, umabot to ng ano eh parang umabot ata to ng mga dalawang uras sa isang box yung ginawa ko so medyo matagal-tagal din dahil kahit putol-putol uh, na yung mga board natin yung pag-asimple niya kasi, ang ah, hirap kasi mag-asimple yung nasa ano lang, nasa papag lang. Kumbaga, nasa floor. Maganda talaga magtrabaho nasa working bench. Napakasakit sa ano yun. Baywang pagkatapos ko dyan. So, yun. Nagpapalit ako ng ano, drill bit. Pinalitan ko ng ano, yon magang madali kasi pag ano yung dalawa yung drill mo dahil yung isa pang butas yung isa pang ano pang drive na sa screw kailangan talaga yun babaon mo dahil uh, yung tinatawag dyan ay pilot hole para pag halimbawa kahit sa plywood yung gagamitin natin hindi mabibitak yung ano plywood niya dahil may butas na siya doon na papasok yung screw natin. Uh, simple lang itong mga uh, ano, sound box. Maliit lang ng ano, maliit lang ang speaker na ilalagay ko rito. Para lang ano, uh, libangan natin. Minsan kasi napakaganda yung uh, may project-project tayo. Tapos, iba kasi yung pag bumili tayo ng sound system. Uh, maliban lang ako konti may mayroon akong alam konti sa paggawa uh, uh, ng sound system, may pagka konting may pagka konting taga ko tinanghinang sa mga electronics. Kaya 'yun ang ginawa ko dito na parang libangan. At least may project. Maganda naman. Uh, napakahirap lang kasi dito pag ano eh, wala tayo sa bahay natin, na sarili natin. Uh, minabuti ko nga dyan, no? Eh, yung mag, ano, tayo, mag, uh, precise, uh, mag, ano, tayo ng box na, ano, walang tunog, ano lang, ikot lang ng, ano, ikot lang ng marina, yung maririnig, wala ng, mm, yung pako na, ano, dahil, uh, mahirap dito mag eh. mariklamo, Uh, kabilang kwarto iba yung tumitira tapos yan mga scroll lang butas-butas tapos sa uh, natural may ano tayo papahit tayo na glow para dumikit yung sheet maganda naman yung mga ano nila rito yung MDF dahil ano na siya laminated na siya puti yung laminate niya So, hindi na kailangan ng pintura. Maputi niya siya. Ano na lang siguro to ba bala ba, ko sana babalutin to pag ano pagkatapos. Pero mabigat din 'yon, yung sa isang box na sa ano siguro. kulang-kulang uh, mga 8 kilo siguro. 8 kg yung bigat ng isang box. kasama na yung pa matapos na kasama na yung speaker. Malit lang din yung speaker na ilalagay ko dito. Yung ginamit ko dito na glow, eh, yung mga simple lang. Pag sa atin dyan sa Pilipinas, eh, itong elementary glow. So, ayun. Malapit na natin na matatapos yung ano natin. <laughs> Napakaganda kasi yung ano, uh, yung mong mga project natin, halimbawa ito talagang sa sounds. Dahil pagkatapos mo ito gawin, eh, patutunugin mo eh. Pahandarin mo. Tapos pakinggan mo yung, no, kumbaga, ano talaga yung resulta ng pinaghirapan mo dyan. So, napakaganda ang ano, napakaganda ang hobby itong sa ano, uh, itong sa sounds. Yung mahilig tayo magkulikot-kulikot, ayun na. Yan, matapos na malapit na 'tong matapos. Kunti lang 'to ang size nito na sa ano lang eh 12 uh, 12 inches. Sabihin ko na lang square yon 12 inches. 'Yun lang, 'yun lang ang ano size kasi 'yung paggawa ng ano, paggawa ng sound box, uh, hindi masyado ano malakihan para kayang-kayang uh, kalabugin ng ano speaker natin para hindi mahirapan yung speaker natin dahil yung pag sobrang malaki yung sound box natin tapos maliit yung speaker natin ipangit eh din yun ng tunog dyan dahil mahirapan yung speaker paano kakalabugin niya yun yung ano para din yung ano yung drum yung speaker kita mo yung bass drum pag medyo malaki hampasin mo ng ano malakas at uh, dito Patapos na po to. At uh, salamat po sa inyong panunod. Ito po si Rene by Vlog. Thank you so much. <laughs>